Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded inventor Doc Eddie Libo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimula po natin, kapanalig, napakahalaga na maisabuhay ang mga salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe ay magmumula sa Romans 12 verse 10 hanggang 11 at ang nakasulat. Sa pag-ibig sa mga kapatid ay mangagmahalan kayo. Sa kapurihan ay ipagpauna ng isa't isa ang iba. Huwag mga tamad sa pagsusumikap, maningas sa espiritu, mapaglingkod sa Panginoon. Ito po nakasulat sa Romans 12 verse 10 hanggang 11. Tandaan po, kapanalig, mapalad ang mga taong isinasabuhay ang mga salita ng Diyos sa bawat hakbang dito sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternativo at One ASAP Movement. Siya ang dapat tanggapin at kilalin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Jesus. Siya ay si Jesus. Siya ay si Jesus. Sa habang panahon. Doc Alternativo Newscast. It's Members Day! Kaya lahat ngayon naka-promo buy one, take one para sa inyong mga members. Iksip lang doon sa Mixed In Herbal Coffee na nasa box. Pero yung nasa jar na Mixed In Herbal Coffee, kasali yan sa promo para sa inyo. Kaya unahin na yung fulvic mineral at magnesium ascorbate. Ito, importante na meron tayo sa bahay para maproteksyonan ang katawan laban sa biglang pag-akyat ng blood pressure, blood sugar, cholesterol, uric acid, hyperacidity, acid reflux, pati na yung heart palpitation, pati na yung UTI. Hindi na basta tatama sa inyo kung laging sinusundan na mag-water therapy kada umaga paggising. Yung 1 litrong tubig, haluan nyo ng 1 kutsara na fulvic mineral at 40 drops na magnesium ascorbate. Then, ang kalahati inumin agad. After 1 hour, yung kalahati inumin mo na naman. Then magtimpla ulit ng 1 litrong tubig, pero hindi na 1 kutsara na fulvic mineral. 40 drops na lang na fulvic mineral at 20 drops na magnesium ascorbate sa 1 litrong tubig. Yan ang gawing inuming tubig hanggang alas 6 ng gabi para masiguro na nakakaabot tayo ng 2 litrong tubig na mainom sa loob ng 1 araw, paraan na hindi na rin constipated at maiayos ang sirkulasyon ng dugo sa katawan para hindi na tayo mamroblema sa mga pamamanhid na yan. Unti-unting nawawala yan at gawing pang-almusal din, pang-merienda ang pagtimpla at pag-inom ng best milk at vitamin B complex powder. Paghaluin lang ang dalawa na to. Kung mababa na ang hemoglobin or yung pulang dugo, yung red blood cells ninyo mababa, dagdagan lang ng molasses 1 kutsara. Kung mayroon ng hyperacidity, humihilab na lagi ang sikmura, dagdagan ng 1 kutsara na corn coffee. So paghaluin yan na inumin kasama
sabay ang pagkain ng prutas, unahin na yung saging sa bahinog, wag nang ilaga. O kahit anong prutas, pwede mong isabay na kainin habang umiinom ng tinimplang Best Milk Vitamin B Complex Powder na mayroong corn coffee at molasses. Pwede rin isabay yung salad na gulay o di kaya nilagang kamote ba, nilagang patatas ba, para gawing pang-almusal at pagkahapon, pang merienda mo na naman para busog ka na, napanatili pa ang malakas na pangangatawan dahil magpapalakas to ng immune system ninyo. Sa mga bata dyan na pabalik-balik yung ubo, sipon, lagnat, trangkaso, yung inuming tubig ng mga bata, haluan nyo ng fulvic mineral sa isang basong tubig, 10 patak na fulvic mineral, ipainom sa mga bata, lalo na pagising sa umaga, painumin agad ng isang basong tubig na may fulvic mineral at ugaliin na ipainom sa mga bata ang Best Milk para lumalakas yung immune system nila. Gawing gatas yan sa mga bata ang Best Milk, lalo na dyan sa mga isip bata na mga senior citizen, gawing inuming gatas ang Best Milk para hindi tayo malilimutin. At ang good news ngayon, dahil lahat ng to ay nakapromo buy one take one, patunay sa itinuturo natin na napaka-epektibo. Narito po ang sumusunod araw-araw, naging parte na ng kanyang lifestyle. Pakinggan natin ang kanyang testimonya. Ako po si Yoli Mira ng tiga Amores Subdivision, Mulawin sa Cavite. Ma'am, pwede nyo ipaliwanag ano yung mga ginawa nyo dito sa Doc Alternatibo, yung mga sinundan, but normal lahat yung mga result mo? Mula po nung pumunta po ako dito sa inyo, pero hindi ko na po natandaan nyo, pero nung 2022 lang po yun. Bumili po ako sa inyo ng fulvic mineral, tsaka po yung pong Best Milk, tsaka yung B-complex, at tsaka po yung kape po, mix 10. Yung po lagi kong ininom. Okay. Umaga at gabi. Ngayon nung nainom ko na ho yun, tumatagal ho ang parang gumaganda ho yung pakiramdam ko. Ngayon hindi na ho ako bumalik sa doktor ko. Mula nung March ho, hindi na ako bumalik. Okay. Dito na ako nagpunta sa inyo. Okay. Yun po. Eto po, wala na po ako nararamdaman. Naging maayos po yung pakiramdam ko na dati po, pag gigising ko, parang masakit yung ulo ko. Lagi po ako nakasalamin. Hindi ako makapagtrabaho kung walang salamin. Pero ngayon ho, wala na ako salamin dahil sa pagpatak ko ng eye solution. Yun po, nakaano sa mata ko. Nawala po yung kula-kulabok. Kaya, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil natuklasan po yung yung alternative. Salamat po sa inyo, Doc. Ma'am, dati kayo nakikinig sa radyo. Ngayon, kayo mapapakinggan ngayon. Napupuyat nga po ako Sa kakapihit ko, narinig ko kayo. Okay. Sa mga nakikinig, ano naman yung mensahe ninyo sa kanila? Sa mga nakikinig, pumunta na kayo dito. Subukan niyo itong alternatibo na to. Gagaling din kayo kagaya ko. Congratulations, ma'am. Pangalan niyo ulit, ma'am? Taga saan? Si Yoli Mira po ng tiga Amores Subdivision, Mulawin, Tansa, Cavite. Tansa, Cavite. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo. At si Ma'am Yoli Mera mula dyan sa Tansa, Cavite, natulungan na mag-isang taon na ngayong March ay talagang napatunayan na naging malakas ang pangangatawan, na mas luminaw ang paningin, wala ng maintenance medication na synthetic drugs matapos na sumunod dito sa Doc Alternatibo. Kaya huwag hintayin na magkaroon pa ng komplikasyon, hanggat maaga magdesisyon na puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch at magpamember upang magkabayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman na tungo sa kagalingan, lalo ng pagsunod sa cleansing program doon
doon sa mga nag-maintenance medication na ng synthetic drugs, ito napaka-importante na masundan ang cleansing program. Kung may komplikasyon, may papayo ko sa inyo, sundan din ang natural megadose vitamin C IV, lalo na sa mga marami nang iniinom na maintenance medication na synthetic drugs at sa mga matagal nang umiinom niyan, ito ng pagkakataon na maangkin ang tutong kagalingan na hindi na mag-maintenance medication pa at patunay sa sinasabi natin na kagalingan. Mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Rosita Cayapas, nakatira sa Barangay Siksikan. 76 years old na ako. Okay, so matapos ang ilang taon, ma'am, na na-undergo mo ang cleansing formula ng Doc Alternatibo, kumusta po? Ano po ang masasabi ninyo nun? Nagsalamat ako sa itong mula ako nagkaroon sa cleansing. Doon ako nagbago ang pagkiramdam sa ano nito na gamot sa alternatibo. Mula noon din ako ano sa maintenance sa doktor, galing sa doktor. Kung ano ko ang yung galing sa doktor, parang ano ako sa sikmura ko, parang gaano ang puso ko. Kaya ito ang ano ko sa alternatibo ang aking inaasahan. So kung baga natulungan ang mga Oo. karamdaman mo dyan? Lalo na yun sa pulbit. Oh. Maraming ano ko sa pulbit natutunan ng mga gamot. Ito pala kay narinig ko noon si Banje na ano niya subukan. Kaya natistingan ko. Ito tama. Mas maganda ang pulbit. At hindi lang sa akin at sa akin mga anak. Okay, so yan yung mga karanasan, no? Oo. Sige, ma'am. So thank you sa mga nasabi ninyo. Kaya sa mga hindi pa po nakasubok dito sa Doc Alternatibo, ano masabi ninyo, ma'am? Subukan na ninyo, magpunta na kayo sa klinika at subukan ninyo ang pulbit. Yan ang yan ang magpapagaling sa inyo. Maraming Ayan. salamat po. Ako po si Rosita Cayapas, nakatira sa Barangay Siksikan, 70 years old. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan. Ang 76 years old from Puerto Princesa City, Palawan ay talagang natulungan, nakaangkin ng kagalingan, nahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs matapos na sumunod dito sa Doc Alternatibo Cleansing Program at Natural Megadose Vitamin C IV. Kaya huwag mawala ng pag-asa dahil ang kagalingan ay malinaw na inyong napakinggan. Puntahan lang pinakamalapit na branch or daluhan ang nakaschedule na herbal natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan yung tungkol sa cleansing program, natural megadose vitamin C IV na tinatalakay ko dahil ipapaliwanag yan during seminar at kung ano yung mga dapat gawin sundin na mapanatili ang malusog na pangangatawan. Meaning, ikaw ang matuto sa tamang pag-alaga ng katawan mo na maging healthy. Narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Sabado, ako po inyong makakasama dyan sa Santiago, Cebu City Branch. Nakaschedule naman ngayong Lunes, May 22, dyan sa Liloy, Zamboanga del Norte at Mangagoy, Bislig City. Sa May 23, Martes, nasa Dipolog City at Tandag City sa Surigao. Sa May 24, Miyerkules, nandyan po ang schedule sa Ordaneta City, Pangasinan Branch, Iloilo City, Katarman sa Samar, Carigara Leyte, Calamba sa Misamis Occidental, Surigao City at Mati City, Davao Oriental Branch. Sa May 25 Webes, ang seminar schedule ay nasa Aguola Union Branch, Iba sa Zambales, Lucena City sa Quezon, San Jose Antique, Dolores sa Samar, Ubay Bohol, Tacorong City sa Sultan Kudarat, Oroqueta City Branch, Cabadbaran City at Panabo City sa Davao del Norte. Sa May 26 Biyernes, ang seminar schedule ay nasa Tuguegarao City, Cagayan Branch,
Olongapo City sa Zambales, Naga City sa Camarines, Kulasi Antique Branch, Carcar City Cebu, Libak sa Sultan Kudarat, Mulabe sa Zamboanga del Sur at Hingog City, Misamis Oriental Branch. Sa Sabado, May 27 next week, ako po inyo makakasama dyan sa Tacloban City Branch. Nakaschedule din sa Kalibo, Aklan, Legazpi City sa Albay, Puerto Princesa City, Palawan, Cotabato City Branch at Butuan City Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar at magpa-register in advance para libre ka na sa check-up and counseling. Priority ka pagkatapos ng seminar. Ang mga magpa-register in advance, bibigyan ng isang box ng mixed in herbal coffee. Libre na rin ang healthy snacks pagkatapos ng seminar. Magdala lang ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. At samantalahin mga members during seminar, halos lahat po naka-promo buy one take two, kaya wag magpahuli dahil ang buy one take two promo didepende po yan sa available stocks dyan sa branch. Mas mabuting sabihan na yung staff sa branch na magpa-reserve para hindi maubusan sa buy one take two promo. Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula. Ang vitamin C IV nakatabang gikain ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan. Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga dabinhod akong lawas. Ang tinig, ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar. Ipaliwanag during seminar kung bakit kailangan kumain ng prutas ang may diabetes, bakit hindi kailangang matakot sa mataas na blood sugar, at paano gumaling sa sakit. Lahat ng iyan pag-uusapan during Herbal and Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong May 26, Biyernes sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abukar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ngayong May 27, Sabado sa Legazpi City, Albay. Matatagpuan sa Door No. 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrit of Councilor Joseph Lee. Malapit sa Palawan Express, harap ng Easterling Insurance Company. Ngayong May 29, Lunes sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong May 30, Martes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Register in advance para free na ang check-up at counseling at priority ka after seminar. Ang seminar registration fee is 500 pesos at libre na ang healthy snacks, 1 box mixed in herbal coffee, magdala ng 1 liter water para sa free patak ng Fulvic Mineral. Plus, ang halos lahat ng produkto buy one take two promo sa mga members during seminar. Nagkakaranas ka ba ng cataract, glaucoma, near and farsightedness, pterygium o nanlalabo, hirap makabasa, umaabot ng paningin? Eye Solution ang sagot niyan. Wala akong tipare ngayon dahil 1 month nang gamit ko ng Eye Solution. At may parang grasya talaga ni Lord sa akin ito Dahil ako ang gumagamit, na-experiensyahan ko yung epektibo sa sarili kong katawan. Magdalena Soriano po, Dueñas, Iloilo, 82 years old. Eye Solution. Good news dahil maka-order ka na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi ka pa member ngayon, bibigyan ng 40% discount. Mag-message sa 0946-967-3211. Ulitin kong hotline para maka-order. Door-to-door delivery. May 40% discount ka pa. Mag-message sa 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Isa sa nagtanong, ang kidney failure ba ay
ay gagaling pa at hindi kailangang magpa-dialysis? Sa experience natin, honestly, gumagaling kapag ang tao ay nakakaihi pa. Kahit mataas ang creatinine base sa standard ng sinasabi natin failure under conventional medicine. But again, hindi yan kidney failure for as long as nakakaihi pa kasi meron pang ihi o liquid na pumapasok sa kidney. Kahit mataas yung creatinine, kapag nakakaihi pa, I can say gagaling pa. Provided, una, sumusunod sa atin. Okay? Absolutely. Hindi pwedeng 50-50 yung pagsusunod. Number 2, kailangan ang formulang susundin ay eksakto. Tunay na galing talaga sa atin kasi tayo pang sumasagot ngayon at tayo ang may experience nito. At marami na rin tayong karanasan na kapag kidney failure pero nakaihi pa gumagaling. Now, yung mga matagal lang nag-dialysis, kahit tulo ng ihi, wala na, ay as of this time, iba ang treatment program natin doon. Talagang tunay na failure yon. Okay? Pero kung nakaihi pa po kayo, mataas ang creatinine nyo, more than 100, no? Or 500, ang iba 1,000, for as long as sumusunod, nakakaihi, at yung psychology, marunong pang sumunod, ay sigurado kung gagaling. Yan ang sigurado ko. Ang tanong ko, kung itong may kidney failure right now, sinabihang i-dialysis na, hopeless na, meron pa ba siyang nararamdamang pag-asa? Naniniwala ba siya sa natural na pamamaraan? Ayaw ba niya talaga ng invasive na pamamaraan tulad ng dialysis? Again, dialysis will help doon sa mga taong hindi pa nakakaihi o sobrang manas na ang paa o mabilis na bumabagsak yung kanyang kidneys at baga dahil din sa kasabay na depresyon. Nagpapabilis yan sa pagbagsak ng kidneys at atay at baga. So, kung gano'n ang sitwasyon, minarapat ko pong magpa-dialysis para initially nakatulong para mailabas yung tubig. But I suggest kapag marunong pang sumunod, they have to really follow the healing protocol na tuloy-tuloy yung kagalingan. Doc Ed, may nagtanong dito tungkol sa cleansing program. Pag nag-undergo ba ako, yung maintenance ko para sa puso at sa diabetes ko ay tanggalin ko? Well, you have the freedom of choice. Kung gusto mong tanggalin, pwede yon, provided na sigurado kang susunod ka. Kasi ikaw nang may control sa pagsusunod kapag nasa bahay ka. Pero kung kami po ang mag-aalaga sa inyo, sigurado po kami. Kasi wala kang takot doon dahil nasa kamay namin po kayo. Kaya depende po kung ano ang choices ninyo. Gusto niyo po bang sa bahay na lang at kayo ang may control? Then you have to see to it na nasunod ninyo ang nakasulat na formula para po walang adverse reactions. Then lastly, yung ipapasok mismo sa dugo via biochemistry. At ito po ay diretso mismo sa dugo natin. Meaning it's a complex solution na hindi na po kayo ang mag-iisip, kundi kami na po ang maghahanda para sa inyo. It's a little bit expensive kung ikukumpara mo doon sa cleansing program. But that is very cheap kung ikukumpara mo doon sa hospitalization. Nasa 10% o 20% lang ito kung ikukumpara po ninyo sa hospitalization, lalong-lalo na sa pag-opera sa puso, ay naku po, more than 1 million po, pinaka-minimum na sa 750,000. That's only 10% po ang expenses nyo rito kung heart problem po. May problema po kayo sa kidney na hindi pa po bumagsak o hindi pa po nag-dialysis. You will be spending a lot of money kung dialysis kasi ang procedure. Sa preparation pa lang, you'll be spending a minimum of 20,000 para paglagay lang sa mga connections, no? Dialysis to your body. In Doc Alternativo, you do not need to do that because we are using the natural methods here, the psychological method, physiological, and biochemical. This is a very good solution, a holistic formulation na hindi po naibibigay ng iba. Kaya sabi namin, you have to be very careful. Kung gusto po ninyo makasiguro, well, I know safety ang pinakamahalaga sa bawat isa kasi mahalaga ang buhay natin. Then, entrust yourself doon sa may experience na, may karanasan na. We are here because you believe and trusted us for that long years. So dito, Doc Ed, ito yung sinasabi natin na mahalagang i-prevent yung sakit kaysa magkaroon na ng komplikasyon. Opo. Ang problema, ang sarap ng kumain mahirap i-prevent. Kung ano yung masarap, yun ang maraming preservatives. Yun ang maraming chemical. Kaya prevention is better than cure, pero kung titingnan mo, ang marami ayaw mag-prevent. Gusto mismong tatamaan para matuto. Kapag hindi kasi tinamaan ng sakit o hindi nadala na, hindi ang tao gumagalaw away from disease. Unaware tayo noon. At
maraming beses na naabuso ang katawan para sa trabaho, sa negosyo at magkapera. Later on, bumawi ang katawan. Kaya ginastos ang kayamanan para bumalik ang kalusugan. That's a cycle of life that we really need to comprehend and really need to prevent from repeating the same mistakes. So, dito sa Doc Alternatibo, meron kami tinatawag na reprogramming. Na kapag ang program mo ay patungo sa sakit, i-reprogram ka namin patungo sa health. Babalik yung kalusugan mo ng kusa o naturally na hindi mo pinipilit dahil meron tayong reprogramming. It started from your psychology, your thoughts and emotions, then the pattern of your subconscious mind down to your cellular level. Ito po, ganito po kalalim ang pamamaraan ng Doc Alternatibo. Kaya nga, may iilan dyan na pilit na gumagaya ay talagang hindi naman nakakakuha. Kasi hindi nga po sila trained, hindi nga po sila tumanggap ng eksaktong legal basis or eksaktong concept. Siyempre, kapag kumopya ng gagaya, ang ginagaya lang yung pangalan, pero hindi naman talaga nagagaya ang content. That's why you have to be wise, mga kapanalig. Ang produkto po ng Doc Alternatibo, ang solusyon po ng inyong mga karamdaman, ay sure, marami na pong gumagaling. Malinaw po ang mga patunay. Kayo po mismo ay witness. At marami sa ating mga sumusubaybay sa Doc Alternatibo ang nakapagpatunay na totoo po kami sa aming mga sinasabi. Kaya, meron po kaming babala. May warning dahil mahal po namin kayo. Ayaw po namin na mabiktima po kayo tulad naman nagre-reklamo na. Go directly to Doc Alternatibo. May tatak Doc F, Doc Alternatibo products po ito. Ang formula po ay formulated ni Doc Ed. Meron po itong intellectual property patents galing sa Patent Office at ito po ay nakatanggap ng awards galing sa government. Meaning, mapagkakatiwalaan po ninyo. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang makausap kayo personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Mega Dose Vitamin C IV at dagdag pa na prueba ng kagalingan na hinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Magandang umaga po. Ako si Lolita De Calios, taga Nabalbiliran. 65 taong gulang. Sa ngayon, okay na ang pakiramdam ko ngayon sa pagkatapos sa ikatatlong session ng vitamin C. Mabuti na ang pakiramdam ko ngayon. So noon, wala pa. Hindi masyadong ang katawan ko. So ngayon, mabuti na ang pag-ihi. Ano po yung problema ninyo dati nung wala pa kayo ma-infusion sa vitamin C? Ang kanang palagi lang UTI, pag-ihi. So ngayon, mabuti na ang pag-ihi na. Maganda yung mga produkto natin sa Doc Alternatibo. Mabuti na ang mga karamdam ko ngayon sa paggamit ng mga produkto sa Doc Alternativo. Okay ma'am, maraming salamat ma'am. At once again ma'am, ano po yung pangalan ninyo, address, ilang taon na po kayo at ano po yung trabaho nyo sa kasalukuyan? Ako si Lolita De Calios, taga Nabalbiliran. 65 taong gulang. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan mula sa Nabalbiliran. Ang 65 years old nang kapagsabi na malakas ng pangangatawan, normal na yung pag-ihi niya at wala nang iniinda, wala nang maintenance medication na synthetic drugs matapos niyang sinundan ang cleansing program at 3 beses na ginawa ang Natural Mega Dose Vitamin C IV. Kaya sundan po ninyo kapanalig upang masolusyonan din ang iniinda mong karamdaman. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang magabayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilots
School sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan ang mga itinuturo natin na kagalingan dito sa palatuntunan. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Rodero. Sumainyo ang katotohanan. Huwag maging hopeless pari ko, diabetes mo'y lalaho, komplikasyon ay maiwasan. Sundin mo lang ang paraan, ang oranas may hangganan, kahit kanser malunasan. Nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternatibo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin at ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternatibo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ang binibili ko talaga at subuko ng isa sa mga produkto ng Doc Alternatibo ay yung Fulvic Mineral. Naoperahan ako, CS operation. Tapos after mga 1 month siguro, yung tahi, edi syempre mahahagas ka na hindi mo alam yung gagawin. Every 2 hours pinapaltan ko siya at nakikita ko naman talaga. And after 2 weeks lang, humilom na yung sugat ko and balat na lang siya. Yung alam mo yung tipong laman na lang talaga siya na natutuyo. Angelica Alcos, 22, Barangay Denlagan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Isa po akong member dito sa Doc Alternatibo. Dito po sa Doc Alternatibo, marami pong products na akong ginagamit. Pero po ang Fulvic Minerals, talagang doon na po ako tumutok. Ito po malaking tulong sa pangkalusugan, saka makakaiwas po tayo sa mga sakit dahil sa pag inom ho natin, paglagay ho natin ng Fulvic Minerals sa tubig na iniinom natin, malaki yung tulong sa bawat isa. Ako po ay si Teresita de la Cruz, taga Lower Bicutan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. High blood pressure, nasal
nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. Ako po dati may high blood, pigmimintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nag-member ako at ang pigmimintain ko na sana ay Fulvic Mineral. Wala na akong palpitation at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Estancia Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako. Sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutia, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ang binibili ko talaga at subuko ng isa sa mga produkto ng Doc Alternativo ay yung Fulvic Mineral. Naoperahan ako, CS operation. Tapos after mga 1 month siguro, yung tahi, edi syempre mahahagas ka na hindi mo alam yung gagawin. Every 2 hours pinapaltan ko siya at nakikita ko naman talaga. And after 2 weeks lang, humilom na yung sugat ko and balat na lang siya. Yung alam mo yung tipong laman na lang talaga siya na natutuyo. Angelica Alcos, 22, Barangay Dalagan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Isa po akong member dito sa Doc Alternativo. Dito po sa Doc Alternativo, marami pong products na akong ginagamit. Pero po ang Fulvic Minerals, talagang doon na po ako tumutok. Ito po malaking tulong sa pangkalusugan. Saka makakaiwas po tayo sa mga sakit. Dahil sa pag inom ho natin, paglagay ho natin ng Fulvic Minerals sa tubig na iniinom natin, malaki yung tulong sa bawat isa. Ako po ay si Teresita de la Cruz, taga Lower Bicutan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. Ako po dati may high blood, pigmimintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nag-member ako at ang pigmimintain ko na sana ay Fulvic Mineral. Wala na akong palpitation at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Estancia Legazpi City.
Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB.